Pinusar pinaaduna nakabunod iti lima sa malipay talento na yay may sam nakaawa talento anasaya nakabunod iti luwa at dabay tinayon na sali dumay diway ngam adda mati may sa bugbugtong inawat na mabutin tamay may sa pagpakakano mapukaw na iso nga ilamang na ingkali na o nagdidaga awan pulos porsyento na naglati awan silbina sali dumay diway naglabas iti panawan among dasimang peten kumusta na adipan nakaado kayo kadin awan di sinayang yun mapagdalhan kay naadipan isaad kaya mga ewan nalawlaw ang alpan sali dumay niway iyo na iti may katlo sa kang agtrabaho awan ko nang maidil ko agsibot dahil naman mo mapagdalkan nga adipan iso ko magtintay tuladan indati apo at talento iron mo kano sarap indati apo at talento iron mo kano sarap sali dumay niway sali dumay niway okay, dito nga kantakot na puluan iti Matthew 25 verse 14 to 30. So dito nga kantakot
may papan iti talento. Intad ni Apo kat masapol na usaran tayo. So, tagital talento yung nga naitid kat usaran nyo, baka aglati. Nya, tinakas na pa kat baka sublihan na. Awan to ti talento mo pati. So, usaran tayo. So, nga sa ni Sounds Lab Official iti YouTube channel tayo. Kat agyaman ang kitiin kayo ka nagpupuya. Kat sabi ko matagtultuloy kayo ngayon kay agpupuya. Kat ag-subscribe kayo. Palingin pa i-share. Kat agtitindulog tayo. Kat niyapo doon iti tayo. Kat agyaman ang kitiin kayo pa nagpupuya. Kat sabi ko matagtultuloy. Tingkay panang suporta di YouTube channel tayo nga Sounds Double Official. So, thank you very much and God bless. Matago-tago ako. Dito'y Pilipinas. Kan dito abroad. Kat God bless to kaninoon. So, agyaman. Salamat.